Ngayon, magluluto naman tayo ng pot sticker. O guys, lagayan natin siya ng tubig. Konti lang naman siya para... Hi guys! Welcome to Papa Piggy TV. Ngayon, magluluto naman tayo ng pot sticker made of pork. Sa Japanese, ang tawag din sa kanya ay Gyoza. Ang ingredients natin ay 500 grams minced pork, mga 3 leaves lang ng Chinese leaf, 1 tablespoon ng sugar, 1 teaspoon ng garlic and salt, half teaspoon ng pepper, 1 tablespoon ng hoisin sauce, 1 tablespoon ng sesame oil, roasted. Tapos meron din tayong vegetable dito ng grated carrots, spring onion, mga siguro 4 lang siya. Tapos eto din yung ating wrapper. So simulan na natin. Lagyan na natin yung salt and pepper with garlic powder. Tapos sugar, hoisin sauce, sesame oil, tapos yung vegetable natin. Yung carrots natin, pwedeng isang maliit na carrots lang siya. Mix mo natin siya. Haluin lang natin siya guys ng maigi. Lagay na rin natin yung egg. Mabango siya yung ano niya, sesame oil, roasted sesame oil. Haluin lang natin siya guys na maigi para lahat ng ingredients ay magmahid siya. Okay, so ilalagay na lang natin siya sa fridge for at least an hour para ma-marinate siyang maigi. Tapos, babalutin natin siya afterwards.
Then, gagawa din tayo ng sauce nito. Yung sauce nila makakapagpasarap lalo sa gyoza or pot sticker. So, lagyan ko lang siya guys ng cling film. Then, lagay natin sa fridge kasi raw meat siya. Okay? Okay guys, lagay na natin siya sa fridge. Okay? So guys, marinate lang natin siya tapos gawin na lang uli natin. Okay? O guys, kunin na natin. Ready na siya. So, balutin na natin siya. Eto. O guys, simulan na natin balutin. Tapos pasayin lang natin yung sides. Tapos ipipinch lang natin siya. Puro mga guys, ano lang siya, mga half teaspoon. Kasi pagka masyado siyang madami, ano siya, hindi siya magkakasya, hindi siya masisil. Pinch lang natin siya dito sa sides. Ganyan lang siya. Ano lang guys, careful lang sa pagbabalot kasi madali siyang mapunit. Sain lang uli natin siya. Fold lang natin ng ganun. So, ganun lang siya guys. So, balutin lang natin siya. Tapusin ko lang to. Tapos, lutuin na natin siya. Okay? Ay guys, ito na, nagawa natin siya ay sa gyoza ay 52 pieces. So, ngayon, ang procedure, lagyan lang natin ng konting oil yung pan. Kasi, ipa-fried lang natin. Hindi siya deep fried. Kumbaga guys, lutuin lang kasi natin yung outer niyang, yung wrapper niya. Then, tapos, pagka medyo na brown na siya, tsaka natin lalagyan ng water. So, ito, lagyan natin siya. Ganito siya guys ang mangyayari, oh. Ito siya. So both sides lang siya lulutuin.
O guys, lagyan natin siya ng tubig. Konti lang naman siya para ma-steam siya, maluto siya. Tapos lagyan na natin siya ng takip. Guys, check na natin. 5 to 7 minutes lang siya lulutuin. Tapos with half cup water. So, baliktarin lang natin siya. Hanggang sa mawalan na siya ng water. O guys, ahunin na natin siya. Ganito siya, o. Tapos gagawa naman tayo ng sauce niya. Gagawa naman tayo ng sauce ng gyoza. Half cup ng water at saka half cup ng white sugar. Pinagsama ko na siya. So, haluin lang natin siya. Tapos lalagyan natin siya ng 3 tablespoon ng white vinegar. Tapos lalagyan natin siya ng garlic. Hayaan lang natin siya ng kumulo. Tapos lalagyan naman natin siya ng fish sauce. Tapos, ready na siya. Ito na yung fish sauce. 3 tablespoon ng fish sauce. So, hayaan lang natin siyang kumulo. So, ready na siya, guys. So, pwede na yan sa ating gyoza. Sobrang masarap. The flavor isn't so overwhelming. Savory yung gyoza, pero the sauce is sweet, so the flavor balances out. Hindi naman yan. I've been craving gyoza for so long. I asked Mama to make it recently. Okay guys, titikman natin. Tingnan natin. It's best to put the whole thing in. 1 bite. Guys, pwede din siyang gawin itong business. Bagay na bagay yung sauce niya. Sweet, salty, garlicky. Sarap. Tapos yung hint nung meron ba tong sesame oil? Meron. Sarap siya. Ang bango. So guys, that's it for today. Sana nagustuhan yung video na to. So, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please pakiclick lang po sa ibaba ang subscribe button at pakipindot na rin ng bell button icon para ma-notify ka sa mga susunod pa naming videos. Comment down below so that we know that you tried this recipe and if you enjoyed it. And So hanggang dito na lang guys and we will see you again sa next vlog. Bye for now! bye!